Ano tayong gagawin na carrier na air conditioning unit. So ang issue niya, kapag tiniturn on natin, uugong lang yung compressor, hindi siya tutuloy. Ito, uugong lang siya. Siyempre hindi tutuloy hanggang sa mamatay na siya. Sa under na yung fan niya. Ayan, kaya sabi na may-ari, may fan naman, may hangin, kaso ayaw lumamig kasi nga nag-o-off na yung compressor niya. So tingnan natin. So check natin, saksak muna natin. Ayan. Tapos ayan, oh. Narinig nyo? Wala. Ayaw niya talaga. Okay, so hindi siya tumutuloy. Uugong lang. So unahin natin na replace yung capacitor niya. Okay, tignan natin kung may magbago. Ito yung capacitor. Ayun natin. Okay, so palitan natin. So ito yung papalit natin. Medyo mas malaki ng konti. So apat. Yung apat nandito na. Ayan, yung dalawa na lang. Yung red sa tatlo. Tapos yung brown doon sa dalawa. Okay, so palitan na. So ito na yung pinalitan natin. Tinis ko na siya, kaya pansin nyo nasa loob na yung capacitor. Okay, so magte-test tayo ngayon ulit. So carrier siya, guys. Okay, so last time kasi ang issue niya, kung maalala nyo, under yung fan niya, pero ito uugong lang siya yung compressor. Okay, so saksak na natin. Ayan, so tumulong siya. Siyempre si-switch natin. Ayan. Yun. Sumanda na. Ayan na yung compressor. Ayan. Malamig na siya, guys. So yun lang pinaka-issue niya. Yung capacitor. Yung una kong kinabit ito, under lang yung fan, pero hindi niya mapa-under yung compressor. So pinalitan natin ng iba. Okay, so yun lang ang problema niya. Pinaka-basic naman yan ang troubleshooting. Siyempre unahin niyo yung mga mas madali na i-replace yung capacitor, gano'n. So kadalasan gano'n naman ang problema, hindi tayo ng capacitor na patakbuhin itong compressor. So next lang yung ating video, guys, pero sana meron kayong napulot na konting techniques kung paano mag-ayos ng aircon units. Pwede nyo gawin ito sa inyong mga sariling mga appliances or air conditioning system. Okay, so moist na. Okay, thank you again sa panonood ng video, and see you again on our next coming videos. Thank you.